Wow! Ang danda-danda na. Yeah. Ayan na guys. Under renovation. This is before. Sobrang kapal ng mga alikabok ko. Ayan o. Grabe. Yan. Natanggal na nila yung bintana. Grabe. Tingnan yung alikabok. Sa pag-grinder. Asintada ng konti. Bali guys, yung tapat namin na bahay, boarding house yan. Boarding house siya. Yan ang aking jowa, nagbabaklas ng pintuan ng cabinet. Papapalitan na namin kasi ng aluminum at saka kalalagyan ng drawer para dyan na rin ilagay yung mga plato at saka baso. Yan na guys, natanggal niya na ang mga pintuan ng cabinet sa ilalim. Mga division, natanggal niya na rin. Grabe yung ilalim ng lababo namin, eh. Ang tsaka. Pero maayos na rin yan. Yan ang aming lababong magulo. Maayos din yan. Ayan guys. Yan, nakikita niyo yan. Binasa na. Binasa ko na yan. Tapos sisimentohin yan ngayon. Yan. Yung mga gilid-gilid. Para maging pantay siya kagaya nito. Yan. Dapat ganyan siya kalinis. Ito na yung simento na gagamitin. Para doon. Yan. Tsaka dyan sa gilid na yan. Yan. Inaayos pa niya yung mga simento. Kasi sabi ni mamang magsusukat, dapat daw nakapinish yung paglalagyan ng mga aluminum dyan. Mga gilid. Pag naikabit na aluminum dyan, maganda rin yun kasi for life na yun. Pasensya na kayo guys kung medyo magulo kasi pinaklas nga yun ng asawa ko yan. Yung cabinet na yan, ayan. Ayan yung pinakailalim ng aming lababo. Kasi mamaya pa lang dadating yung magsusukat. So habang hinihintay ko si kuyang magsusukat or yung gumagawa ng mga aluminum cabinet, ayusin ko muna itong mga nasa ilalim para pag magsukat na siya, yan o, kikita niyo naman yan o. Mga regalo pa sa amin yan nung kasalan, ayan, ito bakante na, ayan, ayan. Para pag dumating si kuyang magsusukat, okay na, maayos na. So, sana hindi siya tumagal ng mga ilang linggo kasi para magawa na siya. And mamaya pa lang din namin malalaman kung magkano yung pagpapagawa namin dito. Kasi gusto ko, tingnan nyo naman guys yung lagay ng plato namin, diba? Sobrang kadiri na yung itsura niya. Ngayon, tatanggalin ko na siya, itapon ko na rin siya kasi gusto ko dun sa part na yun, doon yan. Doon pala. Magpalagay din ng cabinet. Magpapalagay kami ng cabinet doon na drawer. Tapos doon na ilalagay yung mga plato, baso, at kung ano-ano pa para medyo maluwag na dito sa lababo na to. And ang nakakainis pa dyan guys, ang dami ng kung anik-anik dyan. Ngayon, magtatapon na ako ng mga hindi naman kailangan at hindi naman ginagamit. Kasi
Naasar na rin akong tingnan, no? Tingnan mo naman, no? Ang dami mga anik-anik na bagay, di ba? Yung asawa ko kasi mahilig yun magtabi-tabi na kung ano-ano. Ngayon, wala siya. Tatapon ko na yung mga hindi na ginagamit. And guys, tingnan nyo naman yung labahan ko. Oh my God! Ang dami ko rin labahanin. Ang dami ko rin gagawin. Pero okay lang yun. Kayang-kaya natin yan. Basta, ang gusto ko lang is maayos na to. Ma-organize ko. Para pagdating ni Kuya magsusukat, wala na tayong magiging problema pa. Ayan na guys, ang aking in-order na cabinet. Vlog mo sila, kuya. Yahoo! Yan na sila, kuya! Yan. Yes! Sa wakas! Ayan na. Binabawasan nila kasi para magkasya. Ouch! Ang alikabok. Ay, sana naman magkasya na. Pumasak na. Huwag nyo na daw siya tanggalin. Sige kuya, tanggalin mo yung plywood. Yes, sa wakas. Kasya na. Kakagigil. Yes, sumobra pa. Ay! Success! Wow, ang ganda na ng aming kusina. Hindi lang nakikisama. Vlog mo si kuya para See? Wow! Ang danda-danda na. Yeah. Adjust. May handle yan, kuya, yung ano, wala na. Yan. Ah. Ganun na, no. Akala ko kasi nung una, di ba tinanong mo kung litaw, kuya? Kung litaw dito. Mas maganda na rin yan, no? Hindi ginawa sa natin